ang tanong nila ay ito, is it worth it ba na magpunta pa dyan sa Canada? So, sasagutin po natin yung katanungan na yan in 4 acronym na tatandaan nyo po itong 4 na ito para ito po ay magiging guide nyo kung kayo ay nagbabalak na magpunta dito sa Canada. Nag-iisip-isip kayo at nagtatanong sa inyong sarili kung worth it pa nga ba na magpunta dito sa Canada. Alright, Sunday. It is family day. At pagka ganitong weekend at maganda ang panahon, kasi ngayon it's minus 8. So, hindi ganong kalamig. At pagka ganitong single digit, naglalabasan ng mga tao. At itong Lake Louise, kung saan naroroon ako ngayon, or naroroon kami ng family ko, ay lagi namin itong pinupuntahan kasi magandang lugar ito eh. Pagka summer, yung lake na yan, syempre, tunaw yung yelo. Welcome to Lake Louise, one of the most beautiful places to visit here in Alberta. Pero ngayon, it's frozen. At yung mga tao, mapapansin nyo dito mamaya, ipapakita ko sa inyo na naglalakad sila dun sa frozen lake. At mag-ano muna tayo? Pasyal-pasyal muna tayo dito. Itutur ko kayo ng konti dito sa famous na Lake Louise, dito sa Banff National Park. At kung kayo ay bago pa lang nakararating dito sa Alberta, Canada, isa to sa marerecommend ko na must-see. Dapat nyong talagang puntahan. Eto na oh. May mga nag-skating dito eh oh. Dahil nga frozen yung lake eh. Sabi nung anak ko, ang laki daw ng hawak-hawak kong tripod. Kasi, kaya nga umorder na ako ng monopod. Dahil pagka minsan kasi gusto kong i-stand yung tripod para makita nyo na mas maganda yung view na nais ko ipakita. Ito. Ayan. Ayun na. Ang mga tao-tao. Ang daming tao dito ngayon kasi nga dahil maganda ang panahon. Ayun. Ano? San tayo? Ana. Ito, ayan, medyo madulas. Wow. Ingat-ingat lang. Ito, oh, ganda oh. Frozen lake 'to. Ayun. So, titingnan natin kung hanggang saan tayo makakapaglakad dito. Ayan. Na ito yung bundok. Kabulubundukan. Ito ang maganda eh. Pagkakasama niyo yung family niyo dito sa Canada. Kailangan naman na you have to spend quality time with your family. Kailangan. Kasi yung mga tao dito nagdo-double job, triple job. Pag minsan, wala na silang time for their mga ganitong klaseng activity. Pero para syempre, ma-enjoy nyo ang Canada, eh hindi lang dapat puro trabaho. Dapat din, may time kayo for your family. Kaya kami, we make it a point na at least every week, lalabas kami ng aking family. Either kakain kami sa labas, magbabanding kami. You have to spend your quality time with your family. Ayun. Kasama namin yung alaga namin na, ito, si Harry. Say hi, Harry. Hello. Say hello. Yan. First time niyang makakapamasyal. So, maaaring itanong nyo sa akin
bakit Harry ang pangalan ng aming pet? Harry ang pangalan niya kasi obvious naman, makikita niyo yung hair niya, parang katulad ng hair ni Prince Harry. At nung binili namin yan, yan na talaga ang pangalan niya ni Harry, kaya hindi na namin pinalitan. Enjoy lang natin yung view. At mamaya magshoot tayo ng B-roll para makita nyo naman yung kapaligiran dito. Ito, frozen lake yan. Ang galing ng ice sculpture dito eh. Tingnan niyo. Magpapapicture kami dito eh, pero bago kami magpapicture kasi hinihintay ko pa yung anak ko dahil kailangan niyo mag-washroom. Eto, mga kababayan, ang pag-uusapan natin for today kasi marami nagtatanong sa akin ng mga kabayan natin na nagbabalak na makapunta dito sa Canada. Ang tanong nila ay ito, is it worth it ba na magpunta pa dyan sa Canada? So, sasagutin po natin yung katanungan na yan in 4 acronym na tatandaan nyo po itong apat na ito para ito po ay magiging guide nyo kung kayo ay nagbabalak na magpunta dito sa Canada. Nag-iisip-isip kayo at nagtatanong sa inyong sarili kung worth it pa nga ba na magpunta dito sa Canada. Now, isa pong tip na nais kong ibahagi sa inyo na tatandaan ninyo bago po kayo magpunta dito is unang-una na po is to anong gagawin nyo? to set your goal. Alamin nyo po sa sarili ninyo, tanongin nyo po ang sarili ninyo, ano ba ang goal ninyo? Bakit ba kayo magpupunta ng bansang Canada? Kasi napaka-important po yan, maaaring sabihin ng iba iisa lang naman ang sagot dyan eh, na direktang sagot kung bakit nangingibang bansa nagpupunta sa Canada or sa ibang bansa ang mga tao, lalo na yung mga kababayan natin, mga Filipinos. Pera. Pero para sa akin po, yun lang ba ang inyong goal sa buhay? Ang kumita ng pera? Obvious naman na kailangan natin kumita ng pera. Iba't iba po kasing prinsipyo yan sa buhay eh. Kung ang prinsipyo nyo sa buhay ay tumatakbo, umiikot dun sa pera, kasi yung iba po meron silang ibang prinsipyo na pinanghahawakan. Katulad na lang po kung hindi nyo pa po napapanood yung aking finiture na kabayan natin na nagpunta dito sa Canada. Dati po siyang doktor sa Saudi Arabia. Matagal na po siyang doktor doon. Naging doktor din po siya sa Pilipinas. Pero pagdating niya po dito sa Canada, siya po ay Uber driver. At meron siyang kanyang sariling reason, kanyang sariling dahilan kung bakit siya nagpunta dito sa Canada. Kung hindi niyo pa po napapanood yung video na yon, ilalagay ko po yung link dito para mapanood nyo po yung video na yon at maging guide nyo, lalo na po kung kayo ay professional. Kayo po ay doktor, lawyer, teachers. Ito po, maaaring maging guide nyo para malaman nyo sa sarili nyo, makapag-decide kayo kung worth it pa ba na magpunta sa Canada. Kasi meron po ang kasamahan dito. Nagka-carpet cleaning po siya. Siya po ay hindi Filipino, siya ay Polish. At dun sa bansang Poland, siya po ay lawyer. Pero nung nagpunta po siya dito sa Canada, ay naging carpet cleaner siya. Hindi na po niya pinagpatuloy yung kanyang pagpapractice ng abugas siya. Kaya nga sabi ko sa inyo eh, kanya-kanya po yung pamantayan, kanya-kanyang principle in life, kung ano yung sa palagay nyo, goal nyo, kung bakit kayo magpupunta sa bansang Canada. Now, kung halimbawa po, at naset nyo na yung goal nyo, nasabi nyo sa sarili ninyo, na ito ang goal ko, gusto kong magsettle sa Canada, gusto kong magsettle sa ibang bansa, gusto kong pumunta doon for a greener pasture. Now, next step, or next acronym na tatandaan nyo, is to gather information, another letter G. Gather information, mag-research po kayo, mag-check po kayo ng mga YouTube, tingnan nyo po, pag-compare-comparein nyo po yung kanilang mga karanasan
kung bakit po sila nagpunta dito sa Canada. Mag-gather po kayo ng information kasi alam ko po na meron din po kayong mga napapanood na videos nagsasabi na may mga tao din naman dyan that is leaving Canada. And that is true, mga kababayan. May mga tao po na hindi po sila nagsasettle dito sa Canada. After nila magpunta dito sa Canada, ay umaalis din po sila at pumupunta po sila ng mga ibang bansa. At meron po silang mga kanya-kanyang dahilan. And to give you numbers, ilan ba yung mga umaalis dito sa Canada at ilan ba yung nagmamigrate or pumupunta dito sa Canada. Ito po ha, para alam po natin yung numero, yung dami ng tao na pumupunta dito at lumalabas ng bansang Canada. Bibigyan ko lang po kayo ng konting information para po meron kayong basihan, di ba? Kasi ako po, gusto ko po pagka nagsasalita ako, nagsasabi ako ng mga informations, ay meron po tayong reference, meron po ang pinagkukuhaan na referensya. Kasi sabi nga nila, dapat meron kang basihan. Yan po ang aking pamantayan. Dapat lagi tayong may basehan. Ipapakita ko po sa inyo yung dami ng tao na nagpupunta dito sa Canada at umaalis din ng Canada. Ayon sa Estatista, ayan, nakalagay po dito, Ontario was the province with the most immigrants in 2022 with 227,235 immigrants arriving between July 1, 2021 and June 30, 2022. Naandito po yung breakdown ng mga tao nagpupunta dito sa Canada. Una na po sa Ontario, nasabi po natin, 227,235. Pangalawa po is British Columbia, 83,200. And then next po is Quebec, 62,798. And pang-apat po is Alberta, 52,573. Naandito po yung numero para po meron kayong basehan kung ilan yung mga nagpupunta dito. Now, ilan naman yung umaalis dito sa Canada? Base din po dito sa Estatista.com. Nakalagay po dito, the Estatista shows the number of people that emigrated. Ano po bang ibig sabihin ng emigrated? Ang ibig pong sabihin ng emigrated, ipapakita ko lang po sa inyo kung anong ibig sabihin niyan. Na out of frame tayo. Kasi po mababa itong ano ko eh. Mababa itong ating tripod eh. Ito, pakita ko sa inyo ha, kung anong ibig sabihin ng word na emigrated. So, emigrated or emigrant. Ang ibig sabihin po ng emigrant, a person who leaves their own country in order to settle permanently in another. Emigrant workers po ang example niyan. Now, ilan po yun sa Estatista ang nag-aalis, nag-aalis eh, ang umaalis or nag-e-emigrate from Canada. Galing po sa Ontario, meron pong 22,370. Sa British Columbia naman po is 10,006. Sa Quebec is 7,167. Alberta is 6,894. So, yan po yung mga nag-e-emigrate at nag-i-immigrate po dito sa Canada. So, dalawa na po yung nasabi ko sa inyo na pwede nyong pagbasihan para malaman nyo sa sarili ninyo kung worth it pa ba na magpunta sa Canada. Yung una po is to set your goal. Goal setting po. Pangalawa po is gather information. At pangatlo po, sandali lang. Lipa tayo. Nagba-vlog po. Ayun pala. Sok Digital Media po. Taga saan po kayo? Calgary. Ah, Calgary. Pero saan po kayo sa Pilipinas? Sa Pilipinas. Opo. Cavite. Cavite. Gusto niyo pong bumate? Ay, di, nahihiya pa. Wala. Ano pala? Camera shy daw si kabayan. Ayun. Ito, meron tayong nakitang kabayan dito from Calgary, Canada. Gustong bumati. Hello. Taga saan ka ba sa Pilipinas, kabayan? Sa Cavite. Okay. Sige, go ahead. Pinabati ko nga pala yung mga kaibigan ko na naligaw ng landas. Ba't naman naligaw? Nasa pa sila? Nasa sa lahat ng mga friends ko sa Pilipinas, kamusta na kayo? Ayan, sa mga taga Cavite. Taga Cavite. Ayan. Kayo po. Ayaw talaga. Ayaw talaga. Ito. Itong purpose nito eh. Oh. Para pagka lamig na lamig ka na, pwede kang mag-cover. Ayun. Lumalamig na kasi. Jack Frost is, anong tawag doon ba? Tumutulo. Kasama kayo yung misis ko dito eh. Oh. Ayan.
So habang tayo nag-uusap dito, dun sa sinasabi natin na worth it pa ba or worth it ba na magpunta dito sa Canada. Pangatlong tip na nais kong ibahagi sa inyo ay na magiging guide ninyo ay ito. Expectations. You have to manage your expectations. Ano po ba yung ine-expect ninyo pagdating nyo dito sa Canada? Ano ba yung mga information na nag-gather nyo na, na nagsasabi na ito ang dadatnan nyo dito sa Canada? Actually, may gagawin akong next video patungkol dyan sa expectations, because sabi nga nila, meron tayong mga expectations, pero ano ba ang reality dito sa Canada? So yan, magandang pag-usapan natin yan. Doon ko i-detail yon sa isang video ko, yung all about your expectations. Pero dapat itanong na natin sa sarili natin, ano nga ba yung mga expectations natin pagpunta natin dito sa Canada? Kaya kung meron po kayong katanungan tungkol sa buhay dito sa Canada, mag-leave po kayo ng comment below para masagot ko po yung inyong mga katanungan, kung meron kayong mga gustong i-clarify patungkol sa buhay dito sa Canada, ay asawa tulong ng Diyos, sasagutin po natin yung inyong mga katanungan para ma-manage nyo po ang inyong expectations. Pero papangunahan ko na po kayo, maaring isa sa inyong maging expectations is maganda ba ang pamumuhay dito sa Canada. Ako po, personally, masasabi ko, maganda ang pamumuhay dito, lalo na po kung kasama nyo ang family. Ang family ninyo. Yan. Kung kasama nyo po ang family ninyo, kasi kahit anuman ang pagsubok na dumating sa inyong buhay, malalampasan nyo yan pag kasama nyo ang buong pamilya ninyo. Ayan po. So kung magsesettle kayo dito at napili nyo ang bansang Canada, ay maganda po na magsettle with your family here. At ako nga po, sa akin po, para sa akin siguro, dito na po ako talaga, nakikita ko yung sarili ko na magre-retiro ako. At yun yung naiisip ko. At maganda rin na pumili kayo ng trabaho kung saan masasabi nyo na eto na yung trabaho na dito na ako magre-resign. Kasi po ako, nung in-interview po ako dati, nung aking employer, doon sa aming company ngayon, yan po yung isa na sinabi ko sa kanya kung bakit po ako ay na-hire nung aking pinagtatrabahuhan ngayon. Sabi ko po sa kanya, I see myself here retiring. So nakikita ko po yung sarili ko doon sa trabaho na yon, na doon na ako magre-retire. So isa po yan sa dapat nating alamin sa sarili natin is to manage our expectations. Kasi maaaring meron po tayong mataas na expectations, meron po tayong high expectations sa ibang bansa, sa isang bansa na ating pupuntahan, pero alamin din po natin kung ano ba talaga yung reality with our expectations. Hello. Baka po kasi yung expectation natin ay masyadong mataas at hindi na po siya realistic. So, yan po, i-manage po natin yan. At lastly, na nais kong ibahagi sa inyo para masabi nyo sa sarili nyo na worth it pa ba na magpunta sa Canada is ito. Ano ba yung letter T na sinasabi ko? Ito. Kaya ako pala hindi maisip yung panghuli na nais ko sabihin sa inyo na tip ko is to think yun. Pag-isipan po natin mabuti kung gusto talaga natin na magsettle, magpunta dito sa Canada. Marami po tayong dapat na mga i-consider bago po tayo magpunta dito para masabi po natin sa ating sarili na worth it ba na magpunta sa Canada. So, pag-isipan po mabuti. Number one po yan. Kung meron po kayong asawa kasama sa buhay, edi syempre, pag-usapan nyo po mag-asawa yan. Kasi isa po yan decision na dapat hindi lang po kayo ang magde-decide sa sarili ninyo. Kayo po dapat dalawa ng inyong asawa ang mag-uusap kung
gusto nyo ba talagang pumunta dito sa Canada? Mahirap po kasi yung isa lang po ang nag-decide eh. Tapos yung isa pala is against sa inyo. Hindi po pala siya komporme doon sa inyong desisyon na magpunta sa Canada. So, pag-isipan nyo po mabuti, pag-usapan nyo mabuti kung gusto nyo pumunta dito sa Canada. And hanggang dyan lang po muna for today, mga kababayan. Sana po ay nakatulong yung ilan sa mga tips na ibinahagi ko sa inyo ngayong araw na ito para mapag-isipan nyo po at matanong nyo ang sarili ninyo kung worth it nga ba talaga na magpunta dito sa Canada. And that's it for me today. I hope you like this video. If you do, please give it a thumbs up. And as always, more tips, informations, and opportunities to come. I will see you, God willing, on my next video. Samahan naman kayong parati ng Panginoon sa inyong pag-a-apply at sa pang-araw-araw na buhay. Magandang araw po sa inyong lahat. Tara! Pasyal pa tayo. Sa ano? Picture daw muna kami. Ayun, sige. Okay. Thank you very much. Appreciate it. May sleigh rides dito. Sabi dito, skate at your own risk. So, meron ding avalanche warning dito. Lake Louise, avalanche danger. Avalanche danger in this vicinity. So, avoid area marked in red from November to June. So, itong part na to. Yan. Ito, medyo tunaw na yung ice, oh. Yan. Alam nyo, itong cabin na ito, dito ini-store yung mga boat, pang-kayak. Yun. So, yan. Yun lang!